Magandang araw mga ka-trip. Ako po si Jem at kayo'y nanonood ng Trip Lang. Trip Lang. Pangatlong araw na natin sa ating Upland Tour. And this time, ang lugar naman na ating papasyalan ay ang bayan ng Gregorio del Pilar. Samahan niyo ako. Katulad ng ibang upland municipalities, pahirapan din ang daan papunta sa bayan ng Gregorio del Pilar. May isang ilog kaming dinadaanan, pero mahigit 10 beses namin itong tinatawid. At kung panahon ng tag-ulan ay ganito ang itsura ng mga pampasaherong jeep dito. Dito sa daan papunta sa Del Pilar, ayan, medyo namatay yung makina ng sasakyan natin dito sa gitna ng ilog. Kaya kailangan hilahin. Buti na lang may mga mababait yung mga taga rito. Na lang na tanggal sa tubig. Ngayon naman titingnan natin kung aandar siya, pero sana aandar. Ayan, hindi na umandar yung sakyan natin kasi nalagyan ng tubig yung air cleaner daw. Ang gagawin na lang natin, sakay tayo sa jeep, tutuloy tayo sa Del Pilar. Tapos ito, hihilain, papaayos na lang doon. Ang bayan ng Gregorio del Pilar ay nakatayo sa paanan ng kabundukan ng Cordillera. Ito ay napapalibutan ng mga bayan ng San Emilio, Quirino, Sigay at Salcedo. Unang nakilala ang bayan na ito sa pangalang Concepcion. Pinalitan sa pangalang Gregorio del Pilar bilang pagkilala at pag-alala kay General Gregorio del Pilar at kanyang mga tauhan na nagbuwis ng buhay noong digmaan ng mga Pilipino at Amerikano sa bundok ng Tirad taong 1899. Ang kabuuang lawak ng bayan ng Gregorio del Pilar ay 104 square kilometers na binubuo ng 7 barangay na may 4,304 na populasyon ayon sa pinakahuling census.
Ang pupuntahan natin ngayon ay ang historical place dito sa bayan ng Del Pilar, ang Tirad Pass. Mula dito sa munisipyo, sasakay muna tayo ng jeep. Mula sa munisipyo kanina hanggang sa parking area mamaya, mahigit 1 kilometro daw. Tapos mahirap kumuha sa camera kasi maalog, kailangan nating kumapit. Kasi nga yung kalsada, may part na hindi sementado. Tapos napakatarik nung daan at yan. Masigip, sakto lang sa isang sakyan, parang one way. Mula dito sa Barangay Dama, Sitio Mabatano, maglalakad tayo ng 3 kilometro papunta sa shrine. Bale, itong nilalakad namin ngayon, dito rin mismo dumaan si General Gregorio del Pilar. Dito sa daan papunta sa Tirad Pass, dun sa shrine, may 7 kubo. Nagre-representa sa 7 barangay dito sa bayan ng Del Pilar. Itong mga nagsisilbing pahingahan ng mga umaakyat doon. Kasi talagang nakakapagod pero experience nga yun. Meron na tayong mahigit 1 oras na naglalakad at sabi nakalahati na din natin, kaya malapit na. Dito sa kuwebang ito na mahinga si Gregorio del Pilar nung papunta siya sa tuktok ng Tirad Pass, at dito niya sinulat yung huling artikulo niya na sabi, makakadaan lamang ang mga Amerikano sa ibabaw ng aking bangkay. Ito nga pala yung pangalawa sa huling kubo. At dito sa kubo na to, nagpapahinga dun si Tripper Jem. Dito sa daan papunta sa tuktok ng Tirad Pass, makikita ang isang kuweba. Ayun, yung tawag yan is Nagpakyan Cave. Diyan nagtago yung ilan sa mga survivors na kasama ni General Gregorio del Pilar noong siya ay mapatay. Pagkatapos ng kulang-kulang 2 oras, ayan, narating na natin ang rebulto ni General Gregorio del Pilar. Mula dito sa Tirad Pass Shrine, matatanaw ang ilan sa mga barangay dito sa bayan ng Del Pilar. Dito sa tabi ng rebulto ni General Gregorio del Pilar, matatagpuan ang nakaukit na kwento ng buhay niya. Dito rin mismo unang inilibing yung kanyang mga labi. Lumipas ang ilang taon pagkatapos mahuli si President Emilio Aguinaldo, inilipat ang kanyang mga labi doon sa libingan ng mga bayani.
Ngayon naman sunod nating puntahan yung Sniper's Knoll kung saan doon mismo nabaril at napatay si General Gregorio del Pilar. Ang layo nito is 200 meters lang away from the shrine. Ang tawag sa daanan na ating dinaraanan ngayon ay Lonely Trail kasi ito ay papunta sa mismong nakamatayan ni General Gregorio del Pilar. Dito sa mismong kinatatayuan ko na baril at napatay si General Gregorio del Pilar. At hindi pa maituturo ngayon na kung saan talaga nanggaling yung bumaril sa kanya. Basta ang sabi sa history is opposite mountain daw. At ang taas natin ngayon ay 927 meters above sea level. Tapos dito, talagang view deck sana. Parang dito talaga siya nagstay si General Gregorio. At tanaw na tanaw yung mga kalaban niya noon. Sa pagbabalik ng trip lang, aalamin at pupuntahan natin ang iba pang pinagmamalaki dito sa bayan ng Gregorio del Pilar.